blah. Naisipan lang talaga namin na bumili ng shower kasi parang, di ba, ang sarap sa paramdam siguro. First time. Hindi naman first time, pero siyempre, kailangan natin yan. Na-miss namin eh. Namin. Kasi matagal na rin kami Ang hirap magtapo, guys. Laging nawawala yung tabo sa CR, sa bathroom. Or kaya lagi rin nababasag. Nababasag. Ni Noah tsaka ni May. Oo, ginagawang laruan ng mga bata, ano? Pinagpapalo. Pinuputok nila, guys. Kaya nakatagtabo na tayo. Yes, kaya naisipan namin na mag-shower na para hindi Since na... summer, guys, Yes. kailangan natin ng shower. Yes. So, let's unbox. Yes. Okay, let's do it. Nakatipid naman ako dito kay guys, kay Shopee neto. Kasi sa halagang magkano to? 700, basta 700 plus to, guys. 700 lang siya, guys. At nakatipid pa ako, naka-discount pa ako, guys, kasi binayaran ko siya sa Shopee Pay. Kasi pag meron kong Shopee Pay, guys, mas malaki yung discount na makukuha mo. Yun. So, free shipping na may discount ka pa, guys, na siguro lumalabas na ng 600, ganun yung presyo niya. Dahil sa discount na nakuha ko yung Shopee Pay. So, di ba kasi, di ba nag-inquire ka rin nito sa ano? Sa mall. Mahal to sa mall, guys. Yes, guys. Magkano inquire mo sa mall nun? 1,000 plus. 1,000 something. Eh, ito 1,500. nabili ko lang ng 700 plus may discount ako ng 150 dahil kay Shopee Pay ako nagbayad, guys. So, biruin mo yun, guys, diba? Laking tipid. Kaya, ayun, na-addict na naman ako sa Shopee. Nakaka-addict, So, guys, kahit walang pambili. Ayan na, guys. Ayan. Buksan mo na. Let's open it. Oops. Complete set na siya, guys, ha? Nung in-order ko to sa Shopee, sabi ko, set. So, complete set nga ba? Drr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 r
Okay. Ay, karton. Oh, carton siya. Oh, Ah, okay. ayan. Oh, Ayan yung ano niya. Yung ito na shower pala niya. yung So, headboard. ito, papakita na. Ayan, guys. Ayan. Ayan siya. Kompleto na. Meron siyang ganito. Ayan. O yun, meron na tubo. nito kabitan na. Ayan, may gripo na siya na yung kabitan ng ano, ng shower. Ito yung pool. Yung kakapitan pa lang ito. Ayan. So ito, anong sukat nito? Ano niya? Plato niya? Split set na siya, guys. Ito, stainless na siya, guys. Ayan, ito. Ito tayo. So, kompleto Yan. na sila. Wow! Ah, diba? Ang laki niya. Ang ganda. Talagang magugustuhan ito ng aming mga ano, anakis. Baka maya-maya maliligo yung mga yun. Ito yung ligo. Ang Ito ganda naman ang niya. ball niya. Ang ganda niya, guys. Ayan. Ano nga, ang lapad. Pag tumama sa likod mo, ang sarap siguro. Namamasage ka. Ano ba? So meron na siyang ganito, guys. Kakapitan yung gripo. Yes. Paano ba daw? Ganito. Ganyan. Okay. So, pag ganyan. May tornilyo na rin siya. Complete set talaga, guys. Kahit ikakabit Ito mo yung na lang kakapitan sa wall, bukas. like something like that. Yan. Ganun. Maybe. Yes, ganun nga. Ganun nga siya. Okay, Oo, ganyan. ganun nga siya. Yan. Tapos ito naman yung ikakabit dito sa gripo. Ito. Yan yung gripo, guys. Ah, ito yung sa tubig. Oo, yan. Parang May takip ba siya? excited ako dito. Talagang May takip. matutuwa yung aming mga anak dito bukas. Kakabit namin ito bukas, guys. And, Yes. magbibigay kami ng sample, guys, na nag-shower siya. Pag ano, mag-aala na. Rosana Rosset. Yan. Desilan nyo to. Wow. Hindi na si, ano? Si Ellen Wood. Si Ellen Adarna. Siguro kahit hanggang tisa ko, guys. So, yun siya, guys.
guys. Solid na siya sa 700 At meron na rin pesos. siyang tiplon. May Sulit na isa ako sulit pang siya. tiplon, guys. Hindi mo na alam. Sulit. Talagang, Sa halagang 700, super Yes. sulit na siya guys. at naka-discount pa. Yes, Sulit. O, guys. andyan yung mga tornilyo. At may ano pa siya guys. Complete set na talaga siya. Yun At na. may karton pa. May karton pang ano. Pang So, ito na. lagayan ng basura. Paglagayan ng basura, pagkatapon mo na. Ano. Ito yung Yan, dito. ito siya guys. Oh. Super sulit. Diba? Yan, tama. Ito yung para sa dito, para sa gripo na. Yan, teflon, dalawang teflon. At ito naman yung para sa shower. At ang tibay niya guys, matibay siya, matigas na, parang solid na ano no. Matibay siya guys kasi bakal siya. Kayang pamukpok. Hindi siya plastic. Hindi talagang ano siya. Yung parang hindi ano, yung ordinary na mabibili mo sa ano. diba? Yes. Yes. So, kasulit na guys sa halagang ano, 700 plus. Plus naka-discount pa ako ng 150 kay Shopee Pay guys. Pero ayun, hindi kami sponsor ni Shopee. Ito yung sponsor guys ha. Yan guys. Tips ko lang yun para sa mga mami na gusto makatipid dyan. Diba? Bumili kayo sa Shopee. Hindi naman. Kung gusto nyo makatipid, yun. Try nyo yung ginagawa ko rin. Like, i-ano nyo yung ano nyo, Shopee Pay nyo, i-update nyo, then lagyan nyo. Mas marami kayong ano guys. Kumbaga marami kayong voucher o discount na makukuha. So, ayun. Makakatipid din kayo guys. Kahit paano. So, ayun na nga guys. ayun Tapos na na ang guys. ating Unboxing. para sa ating shower, complete set shower package. Ano ba? Ano ba? Ano ba tawag doon? And, Ito na. ayun guys, Ating- nakabili na tayo ng bagong cellphone. Pero actually guys, hindi pa natin siya nabibili. Kasi, utang to. kay Utang to guys. True. Bibenta ko yung ano. Hindi guys. Hindi. Nakakalungkot naman. Ano ka lungkot? Hindi guys, kasi umutang ako ng cellphone sa video, Credit card. credit card. Kasi wala pa tayong pangkas guys. Pero ano naman siya guys, sulit na rin kasi walang interest. Zero interest. Diba? Kung ano yung Hindi lang presyo papalihan na magbayad kasi mas malaki. Yes. So, kung ano yung price niya, yun lang yun talaga yung babayaran niya for 12 months. 12 months. So, abangan niyo yung review na dito guys. Abangan yung review natin dito guys Yes. kasi ito yung one of the Most. latest version ni Oppo 5. Yes. This is Rhino 5. Oppo Rhino 5 Pro. So ito yung napili ko guys kasi nga nakita ko yung mga video, yung sample and mga reviews. So ito na yung sakto sa budget natin, hindi na natin kayang taasan ng 20 plus. So ito na. Kasi kung tatasan pa natin, baka magbenta na tayo ng kidney guys. Hindi kasi sulit na rin siya kasi mataas yung kanyang Specs. specs. Pagdating Lalo na sa sa camera. video. Yes. So swak to sa ating gagawing mga cinematic So, video guys. Yes, abangan niyo yung kanyang review doon na isasama niya na rin yung sample mo na rin yung ano, Zion. Yung Zion. Yes, yung Zion. So, yes, abangan niyo yun guys kung paano niya yan. And pasensya Hindi. na kayo guys. Okay. Medyo nilalagnat ako ngayon guys. Kasi bagong kuha ko pa lang to eh. Medyo nanginginig pa ako sa presyo talaga. Ayaw niya daw bilhin guys, pero nabili. Napilitan na ako guys. Pero dahil sa inisip ko yung video namin na parang nagagawin guys para sa inyo, binili ko to guys. Yan pala yun. Hindi, may purpose naman kasi yan yung pagbili niya na yan guys. Para yan sa aming vlog at Yun ang purpose natin dito guys. Yes. Unang-unang
purpose natin ay mapaganda yung quality ng video natin. Diba? So, yun na nga. Abangan nyo na lang yun, guys. And thank you sa inyong panonood. And don't forget to subscribe and i-follow kami sa aming YouTube channel. and Facebook fan page, Family Explore. So, ayun guys, thank you. God Thank you for bless. watching, guys. Keep safe. And I hope dadami pa ang subscribers natin. Yes. Para meron naman tayong sasahurin. Ayun. Wala pa kami hindi pa kami sumasama. So, ayun guys, thank you sa panonood.